kasi ang ganda ni Sophie, oh. How about that one, Sa? The bacon. No, not yet. Eat first. Eat first. Straw here, Baba. Wait. Kain muna kami, guys, kain. And si Kuya doon. Good morning! Good morning, guys. Yeah, punta kayo sa school ni Sak kasi naiwan niya yung nag-message yung teacher ni Sak sa akin na kanina pa rin nila hinahanap yung lunch order ni Sak, hindi nila mahanap. Nahulog ni Sak dito sa sahig. So, tinext ako na sabi kung naiwan daw ni Sak. Yun nga, naiwan ni Sak. Dapat ang lunch order nila Sak is every Monday. Ngayon Tuesday, kaso kahapon, di ba, meron silang music concert. So, sarado yung canteen. So, ngayon yung lunch order nila. And, yeah, punta ako sa school kasi naiwan ni Sak. And then, pagbalik ko mamaya, i-haul ko to mga, excuse me ba, mga pinamili ko sa, sa Parafield nung Sunday. Nung nagpunta kayo ng Adelaide. Hindi ko pa siya naayos kahapon kasi nga busy din nga ako. Dahil nga yung concert din ng mga bata. Tapos, nagpahinga kasi, di ba, madaling araw na kami. 12 o'clock na kami, 12:30 na ba kayo nakarating nung Sunday dito. Basta past 12 na kami nakarating dito sa bahay nung Sunday. Yes, Kuya. Who? Who? Yes, okay, let's go. Punta tayo sa school and then yeah, i-haul ko yan mamaya. Yeah. Ayan, na-drop off ko na. Ang bilis lang kasi andyan lang naman. Ngayon punta ako sa sa general store doon sa Bay kasi kukuha ko ng bili tayo ng duct tape kasi sikasuhin ko na rin yung yung package. So kailangan ko ng ayusin yung package, yung balikbayan box. So bili ako ng duct tape and then punta natin si Jan. You wanna see Daddy? Yeah. Okay, put your arms. Lagi yung tinatanggal yung pero safe naman yan, pero minsan kasi talaga lagi yung tinatanggal yung tawag na yung arms niya sa sa diyan ba sa niya, yung car seat niya. Pero naka-buckle up naman siya. Kaya dapat lagi kong tinitingnan. Are you okay now? Ayun, oops, ang dilim. Good? Yes. Okay. Dito na ako sa Bay and diyan ako pupunta sa Friendly Grocer para bumili ng duct tape. Ito yung mga nabili ko dito sa Friendly Grocer. Meron tayong chicken breast. Frozen siya, oh. Hindi pa kasi ako nakakapag-grocery. So, ito yung dinner namin mamaya. And then, bumili ako ng peanuts. And then, ito yung scotch tape or packaging tape. Bumili ako ng dalawa. Dalawa yan, oh. Magkaiba. Ba't magkaiba sila? Pero pareho lang naman sila packaging tape. And then, bumili rin ako ng duct tape. And then, kay Holly ay strawberry. Ayan. Ngayon punta na tayo kay Jan. Balik natin yan dyan. Ilagay ko nga to dito sa baba yung yung chicken. Okay, let's go. Put your arms. Let's see. Nothing. Come on, let's see strawberries. later. Come on. First. But the strawberries will eat. Okay, fix your arms, please. Hurry up. Okay, let's go. And meron siyang pili nuts. Padala to ng mama ko sa akin kay ma'am. Kasi nakauwi na sila, ma'am, from Philippines. Okay, hold it, Bob. Nandito tayo sa boatyard. Oops, ano ba yan? Ayan, dito tayo sa boatyard. Hanapin natin si Jan. Yes. Wait. Daddy. Can you see Daddy? Paano naman siyang na-excited siya, oh. Dito na. So, ayan yung boat. Pinapolish na nila yung boat, eh. Hi, Tommy! So, ayan ang ginagawa nila. Pinapolish nila yung boat. Sabi ni Jan, very shiny na daw. Kita nyo yan, San Miguel. Bye-bye, stay here. Oh, you're right. No, you're not going up there, but what happened again here? Squeeze.
exciting. Happy chappy. You got nice cuddly boots on, Holly. Peppa. Peppa Pig. Baba, let's go. No. Johnny, what are you coming for? Go. We just dropped Suck's lunch order. And then I said, let's see Daddy. And ayan yung pang-polish niya. Nilagyan niya ng parang cream. What did you put, Han? Polish cream. Don't! Sinisipa niya yung mga ano, no. Yan si Tommy, ang crew ni Jan. Kapitbahay lang namin yan. Next door. Palit na sila na. Siya naman yung magpapolish. Start back to the end. Yep, yeah, just go back to the end, come back again. Two black lines up the top there, my work. Did you get chicken? We already had lunch. Yeah, the chicken. Yes, I did. Akala ko yung chicken vinegar na luto na ang tinatanong niya sa akin. And dito, tapos na rin nilang linisin etong ilalim ng boat. Hello, Holly. You going away Ayan. or? I'm going to go away. Malinis na. Water. Ganun itong bata ito. Enjoy na enjoy siya dyan. Kanina niya pa yung ginagawa. Pabalik-balik dyan. Last 2 years. Tapos na nila yung isang side, then sa side naman, then tapos na nilang ipolish yung boat. And si Holly, ayan. Ano nangyari sa'yo? Di ba kanina naglalaro siya doon? And then, na ano siya? Natumba. Pero hindi siya umiyak kasi alam niya, uwi na kami pag umiyak siya. Is it alright, Baba? Yeah, she's alright. Are you sure? Yep. She's Can you jump? Can you jump? Show me how you jump. Come here. Jump. Oh, okay naman siya. Ayaw niya pa kasing umuwi. Bahay na kami and i-haul ko yung napamili ko sa Parafield yung Sunday. Ito yung mga gulay. Nilagay ko lang to sa ref nung pagdating namin. Wait, Baba, wait. So, meron tayong kalahating papaya. Papaya. Say papaya. Ayan, papaya. Green papaya. Papaya, green papaya. Okay. And meron ako This. dalawang... Dalawang papaya, green No, this is kangkong. Dalawang kangkong. Bihira ako makabili ng kangkong kasi wala namang nagtitindang kangkong dito. So, ayan, dalawang kangkong para sa sinigang. And bumili rin akong mustasa, yung, mustard. Ayan, mustasa. Mustasa ba? O, miso. So, para sa miso, mustard ba yun? Or mustasa ba ang tawag dito? Basta sa English, mustard to. Para sa miso na sabaw. And, bumili ako ng tatlo na lang yung talong na natira doon. Kung marami pa doon, siguro marami din nabili ko. Ayan, tatlo na lang yung para sa atin. Kasi yung sa talong. Talong. Kasi yung sa, sa course na nabibili ko ay, malalaki siya. Gusto ko ganito lang kaliliit. Talong, say talong. And then, meron din ako, binabas niya na naman.
Okra. Bumili ako ng okra. Say okra. This okra. This is okra. Okra. Bumili ako ng okra. Oh, marami. I-freezer ko to kasi favorite yun ni Zachary. Bumili rin ako ng mahabang green beans. Wallet. Ang tawag nito ay, anong tawag nga nito sa atin? Sa amin sa Bicol is hantak. So, ayan. Or snake beans. Ayan. Or snake beans. Snake beans. And bumili rin akong This one. What? cracklings. Kagabi kinain na yung isa nung sa car. Kinain na ni Zach. Yes, I have more. So, ito yung isa. Wala na yung nalaman. Bumili akong dalawang ingay ng katabi ko. Tapos, Mang Tomas na maliit. Baboy, careful. Bulgogi, dalawa. Ito, bulgogi sauce. And meron din akong isa yung spicy bulgogi. So, ito yung corned beef. Ito hindi to spicy. Ito hindi spicy. Meron tayong spicy for bulgogi. And bumili ako ng pure fresh na tamarind. Ayan. Dalawa pala. Dalawang Mang Tomas. Isang hindi maanghang, tapos isang spicy. O, ilan bang corned beef binili ko? Tapos pure foods na corned beef 3. Oh, corned beef lang. And eto, meron pa. Bumili ako ng Bumili ako ng mangga. Isa nito, ang tawag dito is elephant mango. Napaka-spicy at bagoong. Asim daw nito. Baba, careful And bumili ako ng dalawang mangga. Etong manggang to, kinain ko na yung isa kasi inulam ko kasama ng dried fish kahapon. Eto, maano siya, crispy siya na walang asim. Dalawa nito, isa na lang. Kinain ko lang kasi yung isa. Then, meron pang isang mangga. Hindi ko alam kung ano. Kasi 3 klaseng mangga yung nandoon. 3 boxes na iba-iba yung pangalan. Ito, nakalimutan ko. Hindi ko alam kung maasim siya o matamis. Basta eto, matamis to. Crunchy na matamis. Bumili rin ako ng ding-dong. Ding-dong na, wait, baba. Ano ito? With chips. Ito, with chips. Ito, regular na mixed ding-dong. Ayan. Tapos, meron din iba-iba. Wait, is this a spicy one? Basta mixed ding-dong. Iba-ibang flavor yung kinuha ko. Walang nakalagay dito eh. Mixed nuts. Ito with garlic. Ito wala. Regular lang to. Ito yung regular ding-dong. With garlic ding-dong. Then, bumili ako ng chili crust. Ayan. Mahilig tayo sa spicy. Bumili ako ng 3 nito. Dalawang red, tapos isang green. Ayan. I-freezer ko tong sili na to. And bumili ako ng pang-tocino powder. 3. Yep. 3 yan. And bumili ako ng dato puti na white vinegar, sukang maasim. Iba siya sa nabibili kong mayroong spicy. Ito parang ano to. Pink to eh, ang kulay niya. Don't open it. Ay, 4 pala. Tig-dalawang green, tapos 2 red na chili. So, i-freezer ko yan. Ito kasi isa. What's this? This is ube, yung food color na ube. Tapos, meron din akong pandan. Ay, ang dami ko palang binili ng sili. 5 pala lahat. 3 tatlong red, then 2 green. I-freezer ko kasi yan. And, bumili ako ng 2 rice, bigas. So, 2 nito. Ito pa yung isa. Ilang kilos ba to? 10 kilos pala lang. 10 kilo lang pala ang nasa isang sako. So, 2 yung binili ko. And nung pumunta kami sa Kitli Plaza, meron silang Asian shop doon pagpasok mo. So, ito yung nabili ko doon. Yeah, ito yung paborito kong roasted green peas na maanghang. Yeah, 2 nito. Okay, and then meron din akong roasted and salted soya beans. Ayan.
And then, bumili ako ng yung pugo, yung quail eggs. Bumili ako ng 3. 2. 3. Yung What's this? magkaibang brand. What's this, Mom? Gold Diamond, eto. What's this? Eto. In brine, eto. What's this? Tapos eto naman, Gold Diamond. In brine din naman. Ba't pa iba yung nakuha ko? So, ibang brand. Gold Diamond, 2. And then, yung isa, ayan. So, 2 klaseng quail eggs. And bumili ako ng potato powder. Potato powder. Bumili ako ng 3. 3 yata ito. Potato powder. Hindi. 5. 5. Lima tato. Yeah, 5 Lima. potato Potato. powder. Tapos, bumili rin ako ng, sweet potato. Ang gulo kasi, ang gulo-gulo natin. Sweet potato powder, eto. Etong pin na to. 5 nito. Wait, Baba. 5 sweet potato powder. And then, isang potato powder. Oh, wait. And bumili ako nitong noodles na pang, What's this, Mom? ano siya, spaghetti di grano. Oh, ayan, basta yan. Yung parang noodles lang siya. Oh. That's peanut, hilaw na mani. Kasi magluluto tayo ng mani. And meron, ilang ba ito? 3 pa lang binili ko. Tama, 3. Tapos ito yung salted. It's mine. Ay, hindi, roasted hot green peas. So, ayan, ito na yung ating napamili sa Parafield at saka doon sa T3 Plaza na mga gulay tsaka kung ano pang mga Asian food later. So, yun na guys yung ating magulong haul today. Okay, see you na. See ya. Yes, bye. Thank you. Please like, See ya. please subscribe if you haven't seen you on our next vlog. Bye guys. So, ayan. Ayan. Ang kulit eh. Tara, linis na tayo.